So una, pagdating sa finances, tandaan nyo po, ang goal ng pagyaman ay hindi grandiousness. May term ba na ganun? Hindi yung pagarbuan, hindi pagandahan, hindi pagalingan. Nasa pagiging peaceful. At bottom line, hindi ka gagawa ng yaman para ipagyabang, ganti. Narinig ko yan, dami nagpo-post eh. Success is the best kind of revenge. Hindi kasi siya magandang motivation eh. Pansin mo, kahit ma-achieve mo yung success, may hindi maniniwala sa'yo. May magdududa pa rin sa'yo. Why do it for other people? Do it for yourself, do it for your family, do it because it's your purpose. And sa tingin ko nga, hindi rin naman gusto yun ng purpose giver mo eh. Kung gaganti ka lang. The best thing that you can do is don't get into the revenge thing kasi hindi natatapos ang revenge. At laging mas masakit ang ganti. Ibig sabihin, porket successful ka, nakaganti ka na. Hindi naman maniniwala sa yan kahit yumaman ka. Ang kailangan mo is peace. Pagpapatawad. Kung meron ng mga nag-down sa'yo, may nagmaliit sa'yo, patawarin mo na sila. Hindi nila alam yung ginagawa at hindi nila alam yung sinasabi nila. At sila mismo kasi may pinagdadaanan, kaya nila sinasabi yun.